Good morning once again. This is Anchor TV. How are you guys? Welcome to our channel. Our topic in this morning is about practice reading and practice listening. Okay guys, start na po tayo. So number one, son, seng, nim. Okay? I-analyze natin guys bago tayo magpatuloy. Analyze muna natin. Ilang syllable ang word na ito? Itong son, seng, nim. Okay? Tatlo. Yung una is son. So, ito yung sa taas. Son. Okay? Son. Pangalawa, seng. Seng. So, ito yun. Sa gitna. Seng. Mula kaliwa pa kanan, then pababa. Seng. And then, yung last syllable is nim. So, ito yun guys, nim. So, ito. Nim. Kaya, pag binasa is katulad nito. Son, seng, nim. Son, seng, nim. Son, seng, nim. Son, seng, nim. Next, number 2. Dalawang syllable lang ito guys. Ang H or ha plus a, hak. Ang pangalawang syllable is a, ng or sa, a, ng. So, hakseng. Hak, yung una. Yung pangalawa is seng. Mula sa kaliwa, pakanan, pababa. Pangalawang syllable, dugtong, mula sa kaliwa, pakanan, pababa. Okay? So, hakseng. Hakseng. Next, panchingu. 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 Okay? So, itong pan, ito sa taas. Chin, ito yun. And then, gu. Panchingu. Okay? So, tatlong syllable guys. Meron siyang final consonant, yung unang syllable. Yung pangalawang syllable, meron din siyang consonant. Pero yung pangatlong syllable, wala siyang consonant. Wala siyang final consonant, I mean. Okay? So, ang pagbasa nito mula kaliwa, dito sa pa, tapos yung sa kanan niya is a, tapos yung sa ilalim niya or final consonant is na. And then, proceed sa next syllable, yung initial ng pangalawang syllable, yung initial niya is cha, and then e, and then na. And then, proceed sa pangatlong syllable, yung ka plus yung u, gu. Yan, so gu. Okay? So, panchingu. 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 Okay, dito tayo guys sa next. Lahat dito ay meron siyang final consonant. So, ang first syllable is cha. Pag nilagyan mo siya ng e, magiging chi plus l, chill. Then, sa pangalawang syllable is pa plus a plus in or na. So, chill, pan. Mula kaliwa pa kanan. Then, papunta sa baba. Then, umpisa naman dito sa kaliwa. And then, pa kanan, tapos pababa. Ganun lang guys yung pagbabasa ng Korean. Continuous lang by syllable or by block. Okay? So, tuloy na tayo guys. So, dito, check, sang. Check, yung unang syllable. Sang, yung pangalawang syllable. So, check, sang. Check, sang. Then, ito, dalawang syllable din. Yung umpisa is, yung initial is consonant na silent, and then yung vowel na uy. Uy. Okay? So, plus pangalawang syllable niya is cha. Cha. Okay? So, pag binasa is uija. Uija. Uija.
Next, check. Isang syllable lang. Check. From left to right. And then pababa. Kasi meron pa siyang final consonant. Itong Ouija, walang final consonant. Next, kung check. Kung mula sa taas pababa. Kung. Tapos ang pangalawa mula sa kaliwa pa kanan and then pababa. Check. Kung check. Next, dito tayo. Yon pil. Yon pil. Yon pel. Yon pel. Okay? Meron siyang final consonant yung bawat syllable niya. Yon pil. Next, Paul pen. Paul pen. Paul pen. Dalawang syllable lang guys. Ito, tatlong syllable. Lahat ito ay walang final consonant sa ilalim. Okay? Chi, ji, u, ge. Jiuge. Jiuge. Ji, u, ge. Jiuge. Next, piltong. Piltong. Meron siyang final consonant sa ilalim. Yung unang syllable from left to right and then down. Ang pangalawang syllable mula sa taas pababa diretso na. So, piltung. Piltung. Next. So, dito dalawang syllable din, walang final consonant. Shige. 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 Next. Merong final consonant. Talyok. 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 Okay? Pag magkasunod guys yung final consonant at saka initial, ang sound niya is letter L. Talyok. Okay. Next. Changmun. Changmun. From left to right, then down, and then mula taas, baba. Changmun. Yung pinto is mun. Okay guys, pakinggan natin yung record natin para mapakinggan nyo ang boses ng Korean. Mabilis lang guys itong magsalita. 삼과 교실 한국어 선생님 학생, 선생님, 학생. 반 친구 Yun. 반 친구. 칠판, Yan. 칠판. 칠판. Next. Ito yung next guys. 책상 Yun. 책상. 의자, Yan. 의자. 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 Next. 책 check. check. 공책, 공책. 공책. Next. 연필 Yun. 연필. 연필. 볼펜, Yun. ballpen. ballpen. 지우개 Next. 지우개. 지우개. 필통, Next. 필통. 필통. 필통.
Next, the last. 시계, 시계. 시계. 달력, Ayan. 달력. 달력. 창문, 창문. 창문. 문, Moon. Okay, ulitin natin guys. 삼과, 교실 한국어, 선생님, 학생, 반 친구, 칠판, 책상, 의자, 책, 공책, 연필, 볼펜, 지우개, 필통, 시계, 달력, 창문. 문. Okay, that's all. 감사합니다. 다음에 봐요.